Okay. Ayan, start. Okay, go ahead. Okay na, naririnig. Okay, shall we start? Let's Yes. start. Yes. Ayan. So, good morning, good afternoon, good evening. Nako, no? Tayo ay marami sa oras na to. Welcome, Miss Grace Matsumura. So, tayo ay magkwentuhan tayo, no, regarding sa ating financial foundation. So we have Miss Grace Stein all the way from Okinawa para naman ibahagi sa atin, no, kung ano ang mga dapat gagawin natin to build our solid financial foundation. So welcome everyone, especially sa ating mga viewers, no. Alam ko ngayon kasi ang ating online is ito na yung new normal, no, sa panahon ngayon. Kaya this is the perfect, no, na anong tawag doon, na medium ba ang tawag doon, itong paggamit ng ating online system. So yes, welcome Miss Grace Stein. Yes, I will give you the floor now. So grab the mic. Thank you very much po. Thank you so much, Miss Sheila Reyes. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. And today, ito ang ating i-share sa inyo kung paano ba tayo magkaroon ng very strong financial foundation. So, alam ko na lahat naman tayong mga Pilipino talagang naghahanap tayo ng medyo makaangat-angat sa buhay, ng way. Ano ba yung mga way na medyo ma-increase yung ang ating success, no? Mas maganda siguro na one day lahat tayo is nandun sa Philippines, kasama natin ang ating mga family na nag-i-enjoy tayo at hindi tayo nag-aalala, anong oras ba ako papasok sa work? Anong oras ba ang uwian? Makaka-attend ba ako sa mga meetings ng mga bata sa school? So, yun yung isang happiness din para sa atin na magawa natin lahat ng gugustuhin natin. Kung may nakita tayong magandang damit, magandang bag, pwede nating bilhin. Or birthday ng anak natin or ng mga kaibigan, hindi tayo mamumroblema kung may pambigay tayo or kung may nagkasakit. Hindi tayo mamumroblema kung saan ba tayo kukuha ng pantulong natin. Gusto man nating tulungan, hindi natin magawa. So, alright, so i-share ko lang yung aking screen para lahat naman is medyo mas ma-clear yung ating i-share. Alright? Ayan, i-share ko lang yung aking. Sorry. Ayan, medyo na sa huli. Wait lang. Alright. Okay. Ito. Ayan, clear na ba? Okay, so today, sa mga hindi pa ako kilala, so I'm Mary Grace Stein at ako ay naka-join din dito sa IMG nang dahil sa aking sponsor na si Miss Sheila. So, pinsan siya ng aking friend dito sa Japan for working for 20 years. Nakilala ko si Marisa Madera at siya ay pinsan ni Miss Sheila Reyes. Siya yung nag-introduce sa akin dito sa opportunity na to. So, I'm from Bicol, 48 years old, asawa ng isang military, 20 years experience as an OFW and business owner din. And now, I'm a certified life coach ng John Maxwell, associate financial planner din, entrepreneur and investor. So ang mission ko is to help people be healthy, provide personal development, leadership training, and financial planning para sa ating mga Pilipino. So gusto kong pakita sa inyo itong konting video para medyo meron tayong idea, no? I'm sorry. Meron tayong konting kaalaman about sa, hindi ba siya mag-play? Sorry, hindi nagpe-play yung video ko, ba't kaya? Nawala. Anyway, hindi ko mapakita. So, ito yung aking experience before. Galing sa isang mahirap na family, labandera yung nanay, naglalabada rin ako. Nagtitinda ng sigarilyo, caregiver at age of 11. So, galing sa mahirap na family.
Nagkaroon ng opportunity, grinab ko yung opportunity, quit ako ng school, third year high school, nag-quit ako, nakita ko tong opportunity to go to Japan. So yan, pero afterwards, natakot ako, nag-back ako, bumalik ako sa school, pero sabi ko parang mas maganda yung opportunity, bumalik ulit ako sa opportunity. Then 20 years, 30 years na ngayon, yan ang nangyari. And next year, we are retiring, yung husband ko magre-retire na, we're gonna go back to Philippines. Yan ang gagawin namin. I will continue to teach and help others. Yung husband ko mag-enjoy. At yan ang isa naming hobby is to play golf. Andito si Miss Grace Matsumura na mahilig din mag-golf. Isa yan na mga kasama namin sa pag-golfing. And then we help kids in the Philippines. At syempre mag-inom ng wine, mag-enjoy sa life malapit sa beach, no? Then today, ito yung always I teach people about the happiness and success. Kasi kaya tayo nagpunta ng abroad, kaya tayo nagtatrabaho para magkaroon tayo ng magandang buhay, na maging masaya tayo, hindi lang money, no? Kasi ang maraming money pero hindi masaya later on. But kapag ka-master pala natin to, galing kay John Maxwell na teaching, based on the Bible principle, itong relationship, equipping, attitude, and leadership, kapag itong apat na to is ma-master natin to the deepest, no? Hindi lang basta relationship, but deepest, talagang sa ilaliman is magkakaroon tayo ng success, sabi niya. So I believe that. Talagang naniniwala din ako. At isa tong gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung sinasabi ng Bible. Kasi we always believe na si God, binigyan tayo ng talagang gift, no? Binigay sa atin yung gift, kaya yung success is talagang nasa libro din ng Bible. So ito yung isang part ng Bible na nagsasabi sa atin how about success? How about money? Kasi sinasabi palagi na yung money hindi yan importante kasi ang importante is magbasa ng Bible. Importante is magpunta ng church. Importante is yung you pray. But this is what the Bible talking about success and money. Ba't hindi ko ma-play? Sorry. Naku, nawala yung ba't kaya hindi siya mag-play? Maganda sana tong video. Pero anyway, hindi ko mai-play yung video. Ba't kaya nawala yung link siguro? So, itong video na to, ayan, nagpe-play. Sorry. Mahina tayo sa Jesus told a technology. parable about a wealthy man who was leaving on a long journey. Before leaving, he met with his 3 servants and instructed them to take care of business while he was away. He entrusted the first servant with 5 talents, the second with 2, and the third with 1. The man was placing great trust in these 3 servants, since a talent was worth at least $15,000. He was putting something like $120,000 in their hands, which in today's terms would be millions of dollars. He instructed them to invest the money wisely. When the wealthy man returned home several months later, his servants were called in to give an accounting of their investments. The first servant did very well. He invested the 5 he had been given and made 5 in profit, so he handed over 10 talents to his master. The second servant had been given 2, but he too doubled his master's money and handed over 4 talents. The master praised and thanked these 2 wise and industrious servants. Then the third servant timidly approached the master and handed over the same 1 talent he had been given. "What's this?" the master demanded. "I gave you 1 talent and you give me 1 in return? That's it?" The servant replied, "Well, sir, I was afraid you would be angry if I failed and lost the money. So I did the safe thing. I buried it in a field so I could return it to you now, safe and sound." The master was not pleased. He said, "You could have at least put it in the bank and earned a little interest, but I guess you couldn't be bothered." Then he dismissed that servant. The point here is that God has given each of us various amounts of talents, that is, various gifts and abilities. Our talents might be athletic or artistic or intellectual. You might have leadership qualities or people skills, or be a good organizer,
or even a natural-born teacher. You might find joy working with children or with the elderly. The list of gifts and talents is a long one. Jesus is telling us that the Master, God that is, expects us to use whatever talents we have been given to serve him, to serve God. Some of us are very talented. We're like that first servant who received the 5 talents. And some may be somewhat less talented, more like the servants who received 2 or even 1 talent. God doesn't expect us all to produce like the first servant, to produce 10. No, God simply asks us to take what we have been given and to use it well. Take note of the second point here in this parable. God gives each of us various gifts and talents, not just so we can enrich ourselves, but so we can enrich the lives of those around us. Remember, whatever we do for even the least, we do for God. We serve God first and foremost by serving God's children, God's sons and daughters, and by caring for God's creation. Alright, so yan yung from the Bible. So if we believe in Bible, so yan yung nakalagay sa Bible. And ang isa is itong how can we help others if we are not equipped? So dito sa company ng IMG is tutulungan niya tayo na maging equipped. So ang isa is to be a financial planner, and ang isa rin is natutunan ko rin na being certified or learning para maitulong natin sa iba is very important. So I'm here because of some knowledge that I learned, at saka I want to help others. So ito yung mga books about personal development na maganda rin na mapag-aralan natin. So yung real success nga, itong how to be a real success, yung lesson na yan. Then itong leadership goal is a very good book na makakatulong sa atin how to be successful. Then ang isa sa mga tinitingnan to be a real success, no, is anong klase ng mountain yung pupuntahan natin? Anong klase ng mountain yung gusto nating akyatin, no? Anong klase ng success ang gusto natin? Gusto ba natin ng maliit or malaking success? So sabi nga sa mga books ni John Maxwell, itong Mount of Everest daw. So, 3 Everest question. So, kung gusto natin na talagang magkaroon ng success, na hindi pipitsuging success, ang tanong daw natin palagi is, what is my dream? Kasi pag hindi natin alam ang ating dream, ano ba talaga yung gusto nating makuha sa buhay? Ano ba talaga yung success na gusto natin? No? Kasi pag hindi daw natin mapipicture o maisulat, ano ba yung sinasabing success, yung maraming pera, magkano ang dami ng pera? Yung happy, anong klase ang happy? Yung malaki ang bahay, anong klaseng bahay? So yung mga bagay na yun dapat very clear daw na pag sinabi sa atin, i-drawing mo nga yung gusto mo is madodrawing natin. Then ang sunod, who is in my team? Sino ba yung ka-team na gusto nating isama doon sa ating dream? Kasi kung magbibuild tayo ng building, ang kasama natin laging tulog, hindi yan makakapag-build ng building. 'Di ba? Baka mag-uumpisa na yung work, wala pa yung kasama natin, 'di ba? So yun, who is in my team? Kasi walang nagsasucess na mag-isa. Kahit ang galing pala natin magtinda or mag-sales, hindi tayo magsasucess kapag wala tayong ka-team. Then ang sunod, what should my dream team look like? So anong klase ng dream team meron ka? Yun bagang natutulog or yung mga dream na talagang nandyan is gustong magkaroon ng success? Kasi isa sa mga natutunan ko yung sa Bible, no? Sabi ni Jesus doon sa kanyang mga apostoles, no? Sabi niya, pupunta ako sa taas, huwag kayong matutulog, magbantay kayo. Kasi magtitilaok yung manok, sabi niya. Kaya dapat huwag kayong matutulog kasi may mangyayari, sabi. Sabi ng mga kasama, opo, hindi kami matutulog. Nako, nagtilaok na yung manok, bumalik yung si Jesus, tulog yung mga si Jesus na yun mismo, tulog pa rin yung mga kasamahan niya. Sabi niya, ayan, tulog kayo. Ay, sorry po, napagod kasi kami sa paglalakad. Okay. Sabi niya, okay. Aalis uli ako, pupunta ako sa taas, huwag kayong matutulog kasi talagang may darating. Sabi nila, hindi na po talaga kami matutulog. Balik na naman si Jesus doon sa mountain.
Pagbalik ni Jesus, tulog na naman yung mga kasama niya. Isipin nyo guys, even during Jesus' time, natutulog pa rin yung mga kasama niya. Then umalis na naman. Sabi, hindi na po talaga, this time talaga sure na hindi na kami matutulog, magbabantay kami. We are on the watch. Di, alis na naman si Jesus. Pagbalik ni Jesus, alam mong ginagawa, tulog pa rin ang mga kasama niya. So ito yung, sino yung mga kasama natin sa Mount Everest. Yan. So dito sa IMG, ang matututunan natin, itong the secret of saving and building your future. So nakita naman natin kanina na nasa Bible pala, ang nagsasucess, hindi lang nagsuccess kasi gusto nila ng money. Ang nagsuccess pala is dahil sinundan nila kung ano ang nakasulat sa Bible, 'di ba? Sinundan nila kung anong sinasabi doon about success, about money, no? Or happiness or whatever na talent na meron tayo. Gusto nating mag-improve. So dito, kay IMG, meron tayong susundan kasi meron palang step by step na susundan para magkaroon tayo ng real success, no? So dito about financial, become your own financial educator. So mag-uumpisa pala tayo from the ground, galing sa healthcare, protection, debt management, emergency fund, and investment. So, titingnan natin, paano ba nangyari yan? Totoo ba? Kaya yan sinasabi ni IMG, parang hindi pa ako sure sa ganyan. Alright? So, anyway, dito sa ating pag-aaral, ang mission natin is to help 30 million Filipinos by 2030 na ma-educate natin about financial literacy. So, bakit maraming mahihirap sa Philippines? Dahil hindi natutunan. Bakit maraming naghihirap kahit nag-abroad, kahit OFW, dahil hindi natutunan ang financial literacy. Sabi nga, gusto mong maging healthy? Aralin mo ang health. Gusto mong maging financially you have a financial freedom or financially free, you have to study financial. So yun. So dito kay IMG, meron tayong educator, no? So sino ang educator? Itong company. So ang company na to is nagtuturo sa atin para magawa natin ang tamang foundation ng financial para strong kahit binabagyo, kahit may crisis, may pandemic, hindi tayo madadown dahil yung ating financial is intact, no? So dito tuturuan din tayo na magkaroon ng mga equipment, no, ng vehicle para sa ating success na gustong puntahan. So dito sa IMG is matututunan natin kung paano mag-lead, paano magkaroon ng sariling company, sariling business, no? Kasi yung mga company na yan ang ating vehicle. At ang gagawin ni IMG is i-connect tayo sa mga companies. Then, tutulungan tayo magkaroon ng mga accreditation, licensing, ganun, para tayo is maging equipped. So, kailangan natin ang equipment. Sabi nga kanina, yung 4 ingredients of success, kailangan ng may equipment. At dito, kailangan matututunan din natin na itong mga products na to ng mga companies is ma-access natin. Magkakaroon tayo ng access. Ibig sabihin, pwede tayong pumasok dyan at hindi na tayo magpapaalam kung kanino pa man. Papasok tayo dyan sa company na yan at kilala na nila tayo, IMG member ka, okay, eto yung rate mo. IMG member ka, eto ang discount mo. IMG member ka, may commission ka dito. So lahat ng yun is ibibigay sa atin. So ang mission ni IMG is matulungan tayong lahat at maturuan tayo na malaman ang mga secret ng mga mayayaman, ng mga wealthy. Ano ba yung secret nila? May secret pala tong mga mayayaman. So ayan nga, kung ngayon siguro ang income natin galing lang sa ating salary. But bakit yung mga wealthy is madami ang income nila? Nagiging times 10, nagiging times 20. So yan din because they keep growing, no? So isa yan, knowledge is always power, no? So knowledge is potential power, sabi nga. Kung malalaman natin yung sekreto, magagawa din pala natin yung ginagawa ng mga wealthy. Okay, so ang mission ni IMG is to create wealth for families para hindi na tayo nahihirapan na buhatin lahat ng family natin na tayo na ang lahat, 'di ba? So kumbaga bawasan natin yung mga dinadala natin sa ating mga balikat. Kasi once na maturuan natin sila, yung mga family din natin magkakaroon din ng chance na mag-success, na magkaroon ng financial freedom. Then ang isa is i-develop yung ating mindset.
para maging financially independent tayo. Kasi usually, tayo is na umaasa, no? Ako noon na nagwo-work ako, ayoko sanang tumigil kasi inisip ko, paano na pag wala na akong customer? Paano na pag wala na nagsusupport sa akin? Anong mangyayari sa buhay ko? So hindi ako makalipat-lipat hanggang 20 years. Pero gumawa ako ng board sa aking life na sabi ko, 20 years tama na yan. Ako na ang boss ng sarili ko. So talagang nag-decide ako. At isa rin na matututunan natin dito ay maging saver, no? Kasi saan tayo mag-uumpisa? Syempre magsusave. Bibihira yung tao makaka-stop ngayon at magja-jump sa next. So, talagang hindi natin magagawa agad-agad. Ako, took me 20 years para mabago yung buhay ko. So, mahabang panahon, no? At dito kay IMG, matututunan natin how to create wealth. Hindi lang yung tayo yung humahabol doon, saan ba ako mag-work? Saan ba ako bibigyan ng malaking sweldo? Hindi ganoon. Nasa bahay ka, papasok yung income sa'yo. So, paano ba yan nagagawa, no? Then, ang isang kagandahan dito sa IMG is tayo ang sarili nating business. Tayo ang sarili nating boss. Magiging independent business owner tayo dito na kaya nating gumawa ng sarili nating business na hindi tayo mamumuhunan. 'Di ba? Wala tayong puhunan dito. Ang puhunan natin dito is educating ourselves and helping educate others. So makakagawa tayo ng team. And sa umpisa, katulad nitong ginagawa namin, na kami is nandito to help you. So kami nandito, we do this live para yung mga nakikinig is matuto kahit sabihin natin na sila ay busy ngayon or wala man sila ngayon or nag-work man sila ngayon, maka-access sila dito sa lesson na to. Kasi this is for everyone, no? Kasi once na matulungan natin sila, sigad na ang bahala sa atin, mag-bless sa atin. Wag na nating isipin yung magkano kayong kikitain ko dito kasi sabi nga sa Bible, God will give you everything, no? Kung yung bird nga daw nabubuhay, wala naman nagpapakain. So ganun din sa atin, no? But what are we planting? Ano yung binibigay ng bird? Binibigay ng bird yung music, kumakanta siya. Binibigay ng bird yung nai-enjoy tayo pag nakikita natin lumilipad yung bird. So yun yung binibigay niya sa atin. Birds giving us happiness, no? So si God na ang bahala magbigay ng blessing para sa bird. So ganun din sa atin. Ano yung ginagawa natin para sa others, no? So yun matututunan natin dito. So we help others in any way, kahit anong paraan gawin natin para makatulong tayo sa kanila. We reach them. Kahit nasaan sila ngayon, matutulungan natin sila through this video. Lalo na ngayon na pandemic, no? This is the only way na magagawa natin. Okay, sorry. I-admit ko lang to sandali wait lang ha, para makapanood. Ayan. So, isa lang yung natin. So, anyway, ito yung ating mga ka-team. So, huwag kayong mag-alala kasi ang team natin is andyan. Andyan yung ating team para tulungan tayong lahat. So, ito yung mga leaders, ito yung tayo nandito mismo. So, isa-isa tayo na mag-guide para sa lahat. Then, ang kagandahan dito sa IMG is meron tayong system. So ano ba tong system na to? Ito yung system na sinusundan. Kahit hindi ka magaling, mas magagawa mo dahil simple. So itong simple na to is ipupush natin yung button, talagang magagawa natin. Walang problema. Kahit nakapag-aral ka, di ka nakapag-aral, kahit sino pwedeng gawin. Pag marunong mag-push ng button, meron kang wifi, meron kang cellphone, magagawa mo itong ginagawa natin. Then, ayan nga, sabi ko, ang tools natin dito is smartphone. Pag may smartphone ka at wala kang wifi, hindi mo ito magagawa. So, pag meron kang smartphone, may wifi ka, ito ay okay. So, magagawa mo to. So, dito, meron tayong 4 na problem na isosolve. Itong uncertain labor market, low savings and high debts, high cost of education, then increasing cost of living. So alam natin na ito yung problem ng kahit saang bansa, no? Hindi lang Philippines, Japan, or other country, America, but buong mundo ito ang problem ngayon. So nakita naman natin na unemployment, madami, no? May biglang papaalisin ka sa work mo. Tapos kahit panlalaking trabaho, ginagawa mo na rin, no? So, eto, tiningnan ko kanina, no? So, ang average salary pala sa Philippines, ang low salary is 11,300 a month. So, yan is pag nag-work ka sa restaurant, waitress ka, sa Philippines, nasa 11,300.
So, ang average pala sa atin is 44,600. So, nasa $1,000, no? Then, dito sa Japan, sa tingin ko, nasa siguro yung kung nag-work ka lang ng average job, nasa 2,000, nasa doble lang ng Philippines, pero mas mahal ang bilihin dito sa Japan. Sabihin natin 20 lapad. So yung 20 lapad, doble lang ng average sa Philippines. But think about it na ang Japan is mahal ang bilihin, no? Pero dalawang doble lang. Nung panahon, akala natin 10 doble ang Japan. But ngayon, dalawang doble na lang ang Japan. So tatlong doble kung college graduate ka dito or nagtatrabaho ka sa magandang company. Then ang high pala sa atin is 199,000. So sabihin natin na nasa 3,000, $4,000, no? So yan na yung pinakamataas. So high school, kung high school ka lang, kung may certificate ka daw, 17% up. Kung bachelor degree ka, 24% up. Kung master degree ka, nasa 29% up. Kung PhD ka, nasa 23% up. Ganun pala umaakyat ang salary sa Philippines. So, ang isa pa na itong dapat nating malaman kasi ang babae pala is mababa ang sweldo kaysa sa lalaki. So, sabi nga nung nag-aral kami sa financial planning, sinabi na ang babae daw, marami daw ang poor na woman pag age of 70 or 80 na single, no? Kapag single ka daw na ang edad mo is nasa 75 or 80, madami ang percentage ng mahihirap. Dahil ang lalaki pala ang mas may kapasidad na magtrabaho. So yung babae, humihina ang katawan at very limited ang trabaho na pwede sa babae. So yun ang itinuro sa amin. Kaya kung magkakaedad na, dapat mag-asawa na pala. Kasi pagdating ng panahon, yung babae, wala na. Sino mag-aasawa sa atin pag matanda na tayo? So dapat habang maaga, habang sabi nga dito sa Japan, habang pwede pang nabibili pa, ipagbili na. Kasi later on, hindi na nabibili. So isa pala yan. Then, ang isang tinuturo ko din itong Maslow hierarchy of needs. So natutunan ko to kila John Maxwell, kina Tony Robbins. So dito, may kita natin ang real happiness is merong 5 levels, no? So yung unang 2 levels, yan yung financial stability, no? Yung basic needs. Yung second level, nandyan yung psychological needs, yung belongingness, love, self-esteem needs, yan yung happy family and career. So meron pa palang sunod dyan, yan yung tinatawag na happiness and real success. Yan yung tinatawag na self-fulfillment. So dito sa IMG, so nandito tayo sa financial, no? So pero mas maganda na titingnan natin yung big picture na makita natin hanggang sa taas ng bundok. Kasi dito sa basic needs, ito yung ituturo sa atin ni IMG. Yung food, warmth, rest, security, and safety. So yan ay ang tinuturo ni IMG. Itong how can we build up a strong financial foundation. So unang-una, kailangan natin mag-build from the ground. Dapat meron tayong blueprint. Ano yung plan natin sa buhay natin? Ano ba yung gusto nating marating? Ano bang klaseng buhay ang gusto natin? Gusto mo ba yung buhay na maghapon ka nag-work? Na pagod ka at bihira ka makapag-enjoy dahil sa iyong trabaho binabayaran ka per hour? O gusto mo bang maging financially independent? At gusto mo ba na ikaw ay enjoy sa life mo na wala kang iniisip na mag-uutos sa'yo na boss mo, no? Then sunod yung generate income. So paano ka makakapag-income kung ang iyong kapasidad ay konti lang talaga, yung katawan mo isa lang. So dito kay IMG, bibigyan tayo ng vehicle. Katulad nga ng sinabi ko kanina, na meron tayong equipment. Kailangan natin maging equipped at si IMG is ibibigay sa atin, but it's always up to us kung ano yung kukunin natin. Igagrab ba natin yan o hayaan natin dumaan. No? Then sunod yung proper protection, healthcare and disability. So sinasabi natin, especially pag nasa abroad at mayroon pang work, ay, sagot naman ako ng company, no? Yung asawa ko nasa military, 100% kami sagot sa healthcare and insurance, no? Pati bahay namin, taxes, lahat sagot. Electric, water, lahat sagot yan. But ang tanong, pagka hindi na nag-work, sagot pa rin ba yan, no? Then,
manage debt. So paano natin mabayaran yung mga utang natin, yung liability natin, no? Ano ba yung mga liability? Dapat aware din tayo na itong bagay na to is liability. Ito is okay, hindi ito liability yung bahay na hindi ginagamit, sasakyan na hindi ginagamit, liability pala yan. So kaya ako, kahit meron akong favorite na sasakyan ko, meron akong BMW yung maliit, binenta ko na kasi I think it's liability. Ilang taon ko na hindi ginagamit. Di ko naman binebenta, may bumili, sabi ko, go ahead, just buy it. Kasi napansin ko, liability, hindi ko ginagamit ng matagal na panahon. So, yung sunod yung debt management. Kung may utang tayo, unti-unti nating bayaran kasi hindi tayo makakatulog, di ba? Na naniningil yung pinag-utangan natin. Then have emergency fund. Meron ba tayong pera para emergency fund? So, sa military sinasabi na dapat meron 6 months worth ng salary mo ngayon. So sino ba sa atin ang meron ng 6 months worth ng salary nila na nakatago lang dyan sa bank na anytime na gusto nilang kunin is makukuha nila? I think very little sa atin ang merong 6-month worth ng salary na nakaipon. So ako ang ginawa kong emergency fund, hindi emergency fund, ginawa ko siyang opportunity fund. So meron akong good for 1 year, nasa 1M more na nandyan. Anytime na gusto kong kunin, pwede ko siya makuha within 1 week. So inipon ko yan kahit talagang pinag-ipunan ko yan, kaya magaling ako mamili. Lahat ng pag namimili ako, I'm very smart in buying. Kaya expertise ko yung buying, how to buy good deal. So dahil I need an emergency fund. But yung emergency fund na yun, hindi ko yan tinatago lang dyan sa bangko. Ginagawa ko siyang opportunity fund. So yung emergency fund na yan is nakalaan yan, nag-i-interest yan habang tinatago ko. Then itong building up savings and investment. So yan pala yung last nating gagawin. Hindi pala pwedeng mag-business ka na habang nagtatrabaho ka ngayon. So hindi pala yan yung tamang approach, no? Then yung future natin, syempre is about us. Tayo yung magmamanage, hindi tayo pwedeng magpa-manage sa iba ng ating pera. Yung mag-save ng money, tayo din yung mag-save. Yung magdagdag ng money, tayo din. Yung mag-protect ng money natin, tayo din. At dapat alam daw natin how money works and how money work for you. So ako itong last 5-6 years, I learned how money works for me. So I don't work for money. So I just volunteer, I help, I study, I have a good life, good relationship with my husband because I learned how money works for me. So yun yung ginagawa ko. Then ito nga, dahil sa new technology, sa ating mga gadgets, talaga ngayon, lalo na with pandemic, is lahat na ngayon is do it yourself, di ba? So you do it yourself from home. So pag pupunta ka pa doon, isa lang magagawa mong work. Pero pag nasa bahay ka, marami kang magagawa, no? You can be a good mother, you can be a good wife, you can be a good husband, you can be a very good person, you can relax, you can enjoy your life, and make money. So dito kay IMG, if we become a member ni IMG, kasi in every place, we need to be a member. Katulad sa Costco, SNR, sa gym, sa sports club, sa mga like golf, di ba? If you are a member, you have all the benefits. Marami kang benefits. So dito kay IMG, we get educated sa mga personal finance. Marami tayong matututunan. Ang dami kong natutunan dito. May access tayo sa mga financial product and services like insurance, like real estate, healthcare, mga investing, mutual funds, trading platform. Meron tayong mga access dyan. May training tayo for free. Before, I used to pay for the training. Nagbabayad ako sa ni Bo Sanchez sa school, sa anong tawag dito, sa company ni Bo Sanchez, yung Total Truly Rich Club ba yun? Para lang makinig ako kay Rex Mendoza. But this time, nandito na kay IMG, free ang training ni Rex Mendoza. Then saving money, makakasave kapag bibili ka ng car. Kaya nga ako, binenta ko na yung car kong Mercedes kasi bibili ako ng bagong car from the service of IMG's connection. No? So dito kay IMG, may discount tayo sa car.
At saka may discount tayo sa real estate. So ang next namin na investment, dito na namin kukunin. Kasi we're buying properties from Ayala. So this next property namin, pag natapos namin yung isa, dito na kami dadaan kay ING. Then earn commission, may commission pa rin dito, but you gotta know how to explain para babayaran. Kapag hindi ka marunong mag-explain, walang magbabayad sa'yo sa iyong know-how. So yon, so dito we get a certificate, we learn. Talagang ititrain tayo paano matuto, no? Paano tayong maging equipped? Kasi pag hindi ka equipped, pupunta ka sa gera, matatalo ka palagi. But if you are equipped first, before you go, you will learn a lot and you will win. In any battle, mananalo ka palagi. But if you are equipped. Then important things to consider in financial planning. Kasi we have to plan our things, our own, right? Tayo ang financial manager natin. So education, dapat marunong tayo. Educated tayo. Risk management, dapat we know our risk tolerance. Wealth accumulation, marunong tayong magpadami ng wealth, marunong tayong mag-leverage. Diversification, dapat madami ang ating sources of income. Pag isa lang ang income mo, pag nawala yan, tapos ka na. Wala ka ng ibang income. So, for example, in the Philippines, 50,000 na income mo every month, salary. Times 12 mo yan, nagiging 600,000 a year. Then, i-times 10 mo yan, ibig sabihin kung meron ka ng salary mo ngayon, magkano man ang kinikita mo ngayon. For example, kumikita ka ng 20 lapad, 30 lapad, or in the Philippines, sabihin natin kumikita ka ng 50,000 or 100,000, i-times 10 mo yan, times 12 pala, good for 1 year, i-times 10 mo yan, ibig sabihin yung salary mo ngayon, wag mong gagastusin for 10 years. Yung salary na yon, good for 10 years, na hindi mo ginastos, hindi mo binawasan kahit 5, ilagay mo sa interest rate na 10%, ilagay mo sa investment, ang kikitain mo every month na interest lang ng money mo is same sa salary mo today. So yun. So sabi natin, sa Pilipinas, pinag-aral natin yung mga anak, magkano ba ang kikitain nila? So ito yung highest paying career in the Philippines. Number 1 is surgeon, no? Yung mga doktor na nag-oopera. Sorry, medyo maingay. Then lawyer, 166,000 sa Philippines, no? Yung lawyers, 113,000. Yung chief executive officer, 99,500. Orthodontist, yan medyo ano na rin, yung orthodontist, di ba, yung sa ngipin, 89,000. Pilot, 66,000. Judge, 139,000. Bank manager, 106,000. Chief financial officer, 92,000. College professor, 79,000. Marketing director, 59,000. So ito yung highest paying job sa Philippines. So nandito ba yung ating mga anak or tayo, nandito ba tayo? Kung wala tayo dito, ibig sabihin mas mababa dyan yung ating salary. Diba? So ngayon, we must know how money works. Sabi nga, X-curve concept. Ngayon, na bata ka, dapat nag-i-start ka na ng padamihin yung iyong pera. Kasi pag tanda mo, the more na tumatanda ka, yung babayarin dumadami, no? Yung anak na maliit, nagka-college. So, nagkakasakit ka kasi nagkakaedad ka na, no? So, dapat daw, pag nagkakaedad, yung responsibility mo bumababa. So, paanong bababa ang responsibility kung wala kang income na nale-leverage? Wala kang napapadaming income. So, dapat daw, kung gusto natin na magkaroon ng protection ang ating family, kung mawala man tayo sa mundo, paano yung anak natin, dapat meron tayo nung 10 years worth ng salary natin ngayon. Isipin nyo yung salary nyo ngayon, gawin natin 10 years, wag mong gagalawin. For 10 years, meron ba tayo niyan? Mapoprotektahan natin ang family natin. Pero kung iniisip natin na gusto natin na yung family naman natin mag-enjoy, kahit wala na tayo, kailangan natin ng worth 20 years ng ating salary ngayon. Or kung iniisip natin na paano pagtanda natin, hahaba ang buhay natin, ibig sabihin meron tayong 20 years worth ng salary natin ngayon. Then ang isa, dapat alam natin tong rule of 72, magic of compound interest. Kung meron tayong pera, ilalagay natin sa investment, ilang percent ba kailangang ilagay natin yung pera natin para madodoble siya, no? Halimbawa, ang pera natin is 100,000, ilagay natin sa 4%, ilang taon pa kaya madoble ang pera natin? So, pagkukwenta niyan is 72 divided by 4.
no? Yan yung 4 equals 18. Ibig sabihin, ang pera natin, pag nilagay natin sa 4% interest, 18 years pa bago madoble. Kaya lang magkano ba ang pera nating ilalagay? Kung 100,000 lang naman, 18 years pa yan bago maging 200,000. So halimbawa, lagay natin sa 8%, madodoble pala yan after 9 years. So ilan ba yung ilalagay natin at 9 years pa natin intayin bago madoble? Or ilagay natin sa 12%, 6 years bago madoble yung pera natin. So matagal na panahon. Ganun ba kadami ang pera natin para ilagay dyan kahit matagal na panahon, dumami na agad. Kung kakapiranggot ang pera natin, baka hindi man yan dumadami kaagad, di ba? Kasi konti lang nilagay natin. Then, which one is the best investment? Dapat alam natin, saving, income, save and invest. Ibig sabihin, yung salary mo ngayon, sinisave mo, tapos ilalagay mo sa investment. Magkano ba yung salary mo ngayon? Malaki ba yan? Kung kakapiranggot yan, ibig sabihin, baka matagalan ka, di ba? Rental income. So, ang tanong, may nabili ka ba? Meron ka na bang investment about condominium or house or whatever? Medyo mahal ang investment, di ba? So, kung meron tayo niyan, medyo okay yan. Then, sunod yung royalty income. May sarili ka bang Jollibee? Ikaw ba yung may-ari ng Jollibee? Or ikaw ba is singer? Meron ka bang sarili mong CD na magkakaroon ng royalty income? Or, ang isa is train and build. So, yan yung tuturuan mo, then you build a business, build people. So yan pala ang pinakamaganda dito sa tatlo, itong royalty income. Kasi ang royalty income, wala ka ng puhunan, pwede kang magkaroon ng royalty income. Katulad dito sa IMG, meron silang royalty income. So, galing dito sa company. If you train, so pag marunong ka magturo, makakabuild ka ng people. Pero pag hindi ka marunong magturo, hindi ka makakabuild ng people. So, hindi ka magkakaroon ng royalty income. Kasi yung savings, yung nakukuha mo lang sa commission, hindi yan magbibuild ng royalty income kaagad. So, if you train and build people, that's the one who can make a royalty income without investment. Kasi yung Jollibee may royalty income, kaso may investment. Yung singer, dapat meron kang talent. Pero kung wala kang talent, this is the best way is train and build people. Then sabi nga ni Bo Sanchez, ang wealth formula daw is 10, 20, 70. 10, itulong sa mga tao para mabawasan ang masasamang tao, no? Para may magtuturo sa kanila ng Bible. Then 20% daw ilagay sa savings. Hindi sa savings sa bangko, but savings na nag-i-interest. Then 70% daw yung expenses. No? 70% ng salary mo ngayon. Sabi naman ni Grant Cardone, kung talagang gusto mong mabilis ang pag-success mo, ang dapat daw na expenses mo is 40% lang. So ang tanong, Grace, paano hindi na kami kakain? Hindi yon. Ang gustong sabihin is padamihin ang income para ang 40% yan is malaki na dahil meron pang taxes. Okay, so yun ang sinasabi ni Bo Sanchez, no? So ngayon, we have to know, we have to be educated how to calculate our assets, no? Paano kina-calculate yung assets natin? May asset ba ako? Yun. Sabihin natin, ay hindi, meron naman akong bahay, meron akong condominium, meron naman akong ganyan. Okay na ako. Pero dito ko nalaman ang pagkwenta ng asset. Yung net asset pala natin equals total assets minus total liabilities. So tingnan natin to. Itong total assets, so ito yung aking sarili ko lang, hindi kasama yung asawa ko. Ito yung personal ko lang to. So total asset, yan yung total assets mo. So meron akong house and lot, sabihin na 5 million. Land 1.8 million. Land 2, 600,000. Land 3, 800,000. Land 4, 7 million. Condo, 16 million. So yan yung total asset ko, no? So yan yung total asset. Pero meron akong liability. So ano yung aking liability? Yan yung debts. May utang ako sa credit card ng 250,000. Meron akong land loan. Yung number 3 land ko, yung number 3, meron number 4 pala. So nagkamali ako. So yung number 4 land ko, ang loan ko diyan is 4 million. Yung condo ko, ang loan ko is 4 million. So meron akong total liability na 8.2 million. So 8,250,000. Pero yung total asset ko is 31 million.
So ibig sabihin, ang net worth ko, net asset ko is 22,750,000. So yan ang aking total net worth. So ibig sabihin, pag binenta mo yung property ko lahat-lahat, yan ang lalabas. So babayaran ko yung loan ko, yan pa ang matitira. May matitirang 22 million. So ngayon, paano ba pagka wala tayo niyan? Halimbawa, ito pinaghirapan ko to for 30 years. The last 30 years ko nakuha yon. So 30 years, mahabang panahon. Kung mag-i-start pa lang tayo today, meron tinatawag na mutual fund, no? So dito sa mutual fund, sabi nga ni Rex Mendoza, ang mutual fund, yan yung every month ka maghuhulog. So dahil tayo is IMG member, si Rex Mendoza binigyan tayo ng 1,000 pesos. So itong 1,000 pesos, sabi ni Rex Mendoza, free kayo na mag-register. So hindi na kayo magbabayad sa entry fee, mag-start kayo ng 1,000 pesos, ihulugan nyo, bahala kayo kung gusto nyo every month or kung kailan nyo gusto. At dito, ang income ninyo, yung profit ninyo is walang tax, so sa inyo yan lahat. So dito pala is pwede tayong maghulog kung tayo is member ni IMG. Kung hindi tayo member ni IMG, pwede tayong mag-direct kay Rex Mendoza, but i-charge tayo ni Rex Mendoza sa entry fee natin. At siguro yung 1,000 pesos, ewan ko kung magkano ang i-charge niya sa atin kung makakapasok tayo ng 1,000 pesos. So i-charge niya tayo ng entry fee, no? But kapag member tayo ni IMG, hindi tayo i-charge. So for example, so ito yung aming way na ginagawa namin. Nag-i-invest kami ng itong $2,000, no? Every month. So dahil meron kaming gustong bilhin na condo, may binibili kaming isa pa, wala dun sa aking asset kanina, separate na asset para sa husband ko, 5 years namin na inuhulog. Para pagdating ng 5 years, meron na kaming 160,000. Yan yung pambayad namin doon sa property na binibili namin. So every month, nahuhulog kami ng 2,000 galing sa salary niya. So hindi ko yun sinasali sa aking pagkukwenta dahil ayokong ikwentahin yung pera niya. Ang gusto kong kwentahin yung pera ko. So dito sa graph na to, makikita natin ilan ba talaga yung gusto mong ipunin at ilang taon ka pa ba mag-iipon. Kasi without knowing, gusto natin ng ilang milyon, pero ang time pala natin is 10 years na lang para mag-work kasi matanda na tayo. Baka hindi tayo makarating doon sa iniipon natin. So always planning is important. So katulad dito, itong last 5 years na investment namin, nilagay namin sa Fund C. So sa Fund C, the last 5 years, ang interest namin, average interest is 15%. Itong last 3 years namin is 14% yung interest. Itong last 1 year namin is 18% ang interest. So the more na mahabang panahon mo nilalagay yung pera mo, the more na nag-i-interest ng malaki. So ang tanong, hanggang kailan mo ba kakailanganin yung pera? Kasi hindi mo pwedeng ilagay ng 20 years tapos kailangan mo na pala sa 10 years, di ba? So the financial planning is very important. So ang sunod is itong insurance, life insurance. So sa life insurance, lahat tayo, ay meron na akong insurance, 2 na nga ang insurance ko, ay 3 na nga ang insurance ko, ang dami ko ng insurance, hindi ko na yan kailangan. So usually, especially Filipino, yan ang sinasabi, meron na akong insurance, okay na ako. Matagal na ako may insurance, okay na ako. Yung anak ko may insurance na rin, okay na. Pero pag malaman natin tong dime method of calculation para sa right protection ng insurance natin, protection needs natin para sa family natin, kung ano man ang mangyari sa atin is yung family natin is secured, no? So yun, sabi natin, ay kaya ako nag-work para sa family ko. Okay, kung gusto mo mag-work para sa family mo, make sure na yung family mo pag nawala ka is mabubuhay ng maayos, no? So yan, itong are you insurable? Kailangan magpapa-insure. Ay, meron na. Or, ay, saka na, wala pa naman akong sakit. Okay, paano pag nagkasakit ka bukas? Nalaman mo, may sakit ka pala. Katulad sa akin, nalaman ko, may sakit pala ako. Hindi ko alam noon kasi wala naman ako nararamdaman. Kasi yung sakit, dumarating kapag ka may nararamdaman ng sintomas, no? Then, nakikita natin na maraming nagkaka-cancer, marami rin ang nagkakaroon ng heart disease, no? Ang tatay ko, 38 years old, inatake sa puso, namatay. Nanay ko, 60 years old, nagkaroon ng cancer, namatay. So yun, di ba? So minsan, yung mga insurance natin, hindi natin binabasa. Meron akong friend na hindi niya binasa yung insurance niya, gusto niyang kunin yung pera niya, hindi niya makuha.
Kasi nakasulat siguro doon na hindi mo makukuha agad. So yun, so dapat we have to be knowledgeable. So itong long-term care, pag tumanda ka, sino mag-aalaga sa'yo? Yung pinag-aral mo ba na anak, is talaga bang aalagaan ka nun? Wala yang guarantee. At hindi mo rin sila pwedeng i-pressure kasi ikaw yung nagpaaral sa kanila. Ibig sabihin, hindi naman nila sinabing may kontrata na pag pinag-aral mo is sila mag-aalaga sa'yo pag tumanda ka. So ngayon, itong my insurance coverage must be. So ito yung ilan ba ang kailangan mong insurance para maprotektahan mo yung family mo. So ito yung tinatawag na dime method of calculation. So ito, bago ko rin lang to natutunan dito sa IMG. No? So unang-una, magkano ba ang utang mo? Kung may utang ka sa credit card, may utang ka sa kapitbahay mo or sa magulang mo na nag-aral ka or whatever na utang mo, isulat mo. Then pangalawa, yung income. Ibig sabihin, magkano ba ang 10 years worth na salary mo ngayon? So, ilagay mo, magkano ang per month mo? I-times 12 mo, kasi yan yung 1 year, i-times 10 mo yan. Magkano ba yan? Kung sa akin, I make 80,000 to 100,000 a month working from home. So, dito sa aking working from home, ito yung aking ito yung aking income, no? So, I make 80, pagka walang-wala akong income, nasa 80,000 a month, no? So, ngayon, ita-times 12 ko yan kasi for 12 months ang isang year, di ba? So, nagiging 1.2 million yan. So, ngayon, ita-times ko yan for 10 years. So, yan ang income for 10 years, 12 million. So, dapat meron akong 12 million para kung ano man mangyari sa akin, yung income ko ngayon na every month is matatanggap ng family ko. So 10 years ng income mo na wag mong gagalewin, wag mong kukunin kahit 5, yan income na yan is intact. Magkano ba yan? No? So like sa akin, merong itong 12M. So diyan sa 12M na yan, ilalagay mo yan yung I ng dime method. Then mortgage. Ilan ba ang utang ko, mortgage ko? So meron akong lupa na binibili sa Ayala at ang aking kondo nabili ko na but hiniram ko ang pera sa aking friend. So meron akong utang na 4 million sa bangko, sa loan. Meron din akong utang na 4 million sa aking friend. No? So may utang akong 8 million. Then education. Ito yung education ng kung meron kayong anak, magkano ba ang education ng anak nyo hanggang mag-college at makatapos sila? So yun, ang college mahal. So dapat bawat isa magkano ang ilalaan mong pang-college ng anak mo kasi pag wala kang budget sa education, baka yung anak mo hindi makapag-aral. So ang budget ko sa education is 1 million, kumbaga $20,000. Grace, wala ka namang anak, ba't may lagay kang education? Kasi ako, I want to be successful. Yan ang plan ko sa sarili ko na maging successful ako. So, I put 1 million para sa pagbili ko ng mga books, sa pagbili ko ng mga lesson, sa pagbili ko ng mga event. Kasi I attend event. Nag-a-attend ako ng masterclass about health. Nag-a-attend ako ng masterclass about yung sa lifestyle. Nag-a-attend ako ng mga masterclass about sa networking sa online business. Nag-a-attend ako ng masterclass sa mga personal development. So, meron akong nakalaan na 1 million pesos para sa education ko. So, ang total ko, pag inad ko yan lahat, yung utang ko, yung income ko for 10 years, yung mortgage ko, yung education ko, na dapat meron akong insurance coverage na ganyan para kung mawala man ako sa mundo, yung aking family is kakain pa rin. Same na lifestyle ngayon. Yung family, ang sinasabi kong family, yung Philippine family ko. Kasi yung husband ko, separate. Hindi siya kasali dito. So, sarili ko lang to. So, ang kailangan ko pala as me, as walang anak na wife, no, na Filipino, ang kailangan ko palang insurance coverage ko is 21,250,000. So, ito, hindi natin to alam. Sabi natin, ay, meron ako insurance, okay na yan. Ako din, akala ko, ang dami-dami ko ng insurance. Pero nung tiningnan ko to, nagulat ako kasi ang kailangan ko palang insurance coverage is 21 million. Eh paano na lang kung may anak? Ako walang anak. Ang education ko para lang sa sarili ko. 'Di ba? Pwede ko pa yan alisin, yung 1 million. Sabihin natin 20 million. So yun pala ang kailangan ko na nagulat ako nung nalaman ko dito kay IMG. Nagulat ako nung tinuro sa licensing.
itinuro sa aming lesson to be a certified insurance agent. Ito yung tinuro sa amin. Gulat ako, 21 million. So, kailangan ko pala ng Nissan Mang, kumbaga sa Japan, Nissan Mang mahigit, Nissan Gohaku Mang na insurance para ma-safe ang family ko kung ano man ang mangyari sa akin. Diba? So, malaki. Parang, ganun ba kadami? Diba? So ngayon, paano to kinalculate? Grace, paano ba yan naging 21 million yan sinasabi mo? So ganito siya. Debts, yan yung utang ko, 250,000 sa credit card yan. So yung income ko, 80,000 to 100,000 net income ko na yan. So yan yung wala na akong binabayaran na income tax. After na ng income tax, so nasa bahay ako, kumikita ako ng 100,000 a month times 12. Sabihin natin 12 months, so 1.2 million a year ang income ko. Ngayon, ita-times ko sa 10 years kasi sabi dapat daw para maging secure ang family mo, meron kang 12 million. Nasobran ba tong 12 million ko dito? Parang over to ng billion na yata to. Alisan natin ng 3 zero. Ayan. So, 12 million in 10 years para maprotektahan ang aking family, no? So ngayon, itong 12 million, kapag meron akong cash na 12 million, ilagay ko sa investment, sabihin natin sa mutual fund, ilagay ko ang 12 million, hindi ko siya gagalawin. Ilagay ko lang dyan, mag-i-interest siya ng 10%. Every year, meron akong 1.2 million. So once na meron akong 1.2 million, i-divide yan sa 12 months, so merong 100,000 ang aking family kahit wala na ako sa mundo. So, ibig sabihin, pag may 100,000 ang family ko, okay na sila. Kasi yan yung income ko ngayon, na okay sila. Di ba? So, ngayon, meron akong mortgage. Kasi yung lupang binili ko, hindi ko pa siya bayad. Inutang ko siya. Yung condo na binili ko, inutang ko rin yung konti doon. Nabayaran ko na ng konti. Meron pa akong utang. Ang utang ko, 8 million. So then mag-aaral pa ako, bibili ako ng books, ng lessons, ng certification, kung anong gagawin. Meron akong 1 million, 'di ba? Na nakalaan diyan. So kaya kailangan ko ng 21 million na insurance para ma-cover ko 'to lahat. 21 million Nissan Gohaku mang siguro yan sa Japanese money, 'di ba? So, kumbaga, hindi pala ganun kabilis. Parang Grace, mahirap pala yan. Mahirap talaga. So ngayon, is the insurance coverage enough? Tama na ba yung insurance ko? Ang tanong, no? Di ba sabi natin, ay Grace, may insurance ako, 3 na nga insurance ko. Okay, tingnan natin kung tama na ba yung insurance mo. Okay, ako meron akong 1 insurance ko, natapos ko ng bayaran for 5 years, 1 million ang coverage. Meron akong panibagong insurance, 1 million ang coverage. Sinuhulugan ko pa siya. Meron akong pangatlong insurance, 1 million din ang coverage. Meron akong pang-apat na insurance, 500,000 ang coverage. Meron ako sa IMG, life insurance, 100,000. Meron ako sa Kaiser Group Insurance, yan yung Kaiser natin, 337,000. Dahil military yung asawa ko, meron akong 10 million insurance. So magkano ang coverage ng insurance ko? Meron akong 13.9 na insurance total coverage ko ngayon. So ngayon, sabi ni Dime Method of Calculation, kailangan ko ng 21 million. So kahit pala ang dami ko ng insurance ngayon, kulang pa pala ako ng 7.3 million na insurance. So ang tanong, can my asset cover my Dime method? My Dime amount, no? So dahil meron akong asset na 22 million, ibig sabihin itong 7, kung ano man mangyari sa akin, pag binenta yan ng aking family yung property ko, yung insurance na yan, pwede pang madagdagan. 'Di ba? Kumbaga cover pa. Kasi sa Dime method ko, kailangan ko ng 21 million. So ngayon, dahil meron na akong 13 million, I need 7 million pa. Meron naman akong asset. Ibig sabihin, just in case, ibenta nila yan, makakover, mabubuhay yung aking family. So yung family, ibig sabihin, hindi yung asawa ko mabubuhay yan. Meron siyang sarili, meron siyang property. Hindi ko sinali dito sa property na to. So para to dun sa aking kapatid na disgrasya noon. So meron akong kapatid na inaalagaan sa Philippines. So para to sa kanya. So meron ako. So sabi nga ni Sharon Cuneta, kung, eto, panoorin natin. Kahit ano man ang estado natin sa buhay, we keep working.
But we keep forgetting. We seem to forget that health is the real wealth. Kasi you never know what's going to happen tomorrow. Ang mas nangangailangan yung mga lalong nahihirapan. Kung kaya naman nilang maghulog ng paunti-unti, basta meron kayo, may protection ka. Kasi baka yung kinikita mo hindi sapat sa pambili ng gamot. Maraming nakakasakit, mga anak, di ba? O ikaw mismo. Lalo kung ikaw yung breadwinner, nagtatrabaho ka para sa pamilya mo, tapos bigla ka nagkasakit, paano na yung pamilya mo? At kahit na anong estado, it's one thing off your list, aalalahanin. Kahit ako, di ba? That's why it's important to have it. Kasama ko ang Kaiser. Kahit maputi na ang buhok ko. May Kaiser health card ka na ba? Sharon Cuneta po, para sa Kaiser. Alright, so yeah. Tingnan natin kahit nga si Sharon Cuneta, di ba? Na ang yaman-yaman na ni Sharon Cuneta, meron pa siyang Kaiser. So dito, dahil yung pinakita ko sa inyo kanina, nagugulat kay Grace, ba't ganun kadami? Kasi trinabaho ko yan 30 years ago. Hindi yan nangyari today. So, plinan ko rin na kung mag-aasawa ako, ang aasawahin ko yung secure ako, yung gusto ko, yung secure ako, then matutulungan ako sa aking journey in life. So yun, talagang plinan ko siya. Hindi siya nangyari yesterday. Hindi siya nangyari nung nag-start ako mag-work ng online. Nangyari ito 30 years ago, before I met my husband. Talagang ginawa ko na to. So matagal na panahon, 30 years. So kung hindi tayo nakapag-start nung 30 years, pwede tayo mag-start today. So sabi nga ni Sharon Cuneta, kung hindi tayo makapag-start kaagad, kailangan natin na meron tayong ganito, di ba? Kung si Sharon Cuneta na megastar, ang yaman-yaman na meron pa nito. So dito sa Kaiser, ayan yung isa sa mga life insurance ko, di ba? Nakita nyo na merong 300,000. So yun yung coverage ko ng aking life insurance, 337,000. Ang tawag dito is group insurance. Itong group insurance na to is dahil tayo is member ni IMG. So dahil as an educator, meron tayong group insurance para tayong nasa company, no? So yan. So dito, 3-in-1, pwede ka nang insured, konti nga lang, hindi ganun kalaki, pero pag nagkasakit ka, meron na rin nakalaan na money para sa pagpapagamot mo. Then kung hindi ka nagkakasakit, yung money na yan, nag-i-interest ng 10%. Kung isipin mo, kung may 6 million ka na ihulog dito sa ganito, di ba? 6 million, ibig sabihin, yung nag-i-interest malaki kung ikaw ay healthy. So we need to learn how to be healthy also. So minsan ayaw natin mag-invest sa ating health kasi ay mahal lang yan. Pero mas mahal kung magkakasakit tayo. So isa sa mga formula ng wealth is yung healthy. No? Dapat maging healthy. Then, mag-start tayo ng 10 years old. So, pwede tayo makapag-start dyan. At sabi nga, dito daw sa Kaiser, meron na tayong growth, guarantee, healthcare, and protection. So, kumpleto na to. Kung mag-i-start tayo ngayon, saka na natin to ayusin. Ang importante, kahit papano, kahit konti, meron na tayo. Kasi ako nag-start ng insurance. Ang unang insurance na kinuha ko, yung I pay 20,000 a month for 5 years. Tapos, may nag-alok naman sa akin 1,200 a month. Kinuha ko rin. Tapos bigla akong nagkasakit, inatake ako sa puso, binigyan ako ng 300,000. Tapos dahil meron akong healthcare, binayaran ng healthcare ko yung aking pagpapa-hospital na 240,000. So yung 300,000 cash money ko na yon. So isa yan na minsan nga sinasabi ng mga Chinese na isa daw na investment is yung insurance. Then yung education, magkano ba pinag-aral natin yung anak? Tapos yung anak hindi naman pala nag-aral kasi ako din ganon, dalawang kapatid ko nakatapos, wala naman nag-work sa dalawa, college graduate, di ba? So hindi natin pwedeng isipin na yon is investment din natin. So kung ngayon daw, surgeon, ang salary range is 76 to 264,000. So salary ng judge, 64 to 222,000. Salary ng lawyer, 51 to 179,000. Bank manager, 48,000 to 169, di ba? Salary ng chief executive, 45,000 to 158. Chief financial officer, 42 to 148. Orthodontist, 41 to 142,000. College professor, 36 to 127,000. Pilot, 30,000 to 106,000. Yung salary, sa isip ko nga, yung aking salary, pang-pilot na pala yun. Nasamantalang high school graduate lang ako. Then marketing director, 27 to 95,000. So yan pala yung mga salary sa atin sa Philippines today. Diba? So yung future natin, nakaprotect na ba?
Yung mga ari-arian natin, okay na ba? 'Di ba? So, isa yan na benefits dito kay IMG. Financial education, financial check-up, asset preservation, real estate, discount sa mga financial product, save money on cars. So, kaya nga, binenta ko na yung car ko kasi sabi ko dito bibili ako. Then, healthcare product and service, life product and services, investment, accreditation. Yun, na-accredit na nga rin ako as a financial planner at saka sa life insurance. Then itong build a business. Then opportunity to travel, 'di ba? So ang kailangan natin is partnership kasi hindi natin magagawa yan lahat kung wala tayong kapartner. At dito, streams of income, kailangan natin tong be employee ba? Maging associate ba tayo? Maging agent ba tayo? Affiliate, distributor, broker, investor, business owner, trader, or associate of e-commerce. So itong mga ways na to, hindi natin dito kailangan ng puhunan. 'Di ba? Kailangan lang natin mag-register to start, no? Then aralin natin. So dito, ang kaibahan natin sa traditional is dadaan tayo sa mga agent. Dito sa company ni IMG, tayo is may access dito sa lahat ng companies na to. Healthcare, life insurance, investment, real estate, general insurance, and allied financial service. So yan lahat tayo may access. So i-review ko lang. So mapag-aaralan natin. So mayroon tayong mga workshop. So magkakaroon tayong certification. Yan, financial check-up. Malaman natin. Kaya ako nalaman yun dahil nag-attend ako ng financial check-up. No? Kaya nalaman ko na ang DIME method ko pala is kulang pa. No? Kulang pa ng malaki-laki. Ng ilang ano. Then ito, to be an associate financial planner. Meron tayong free accident insurance kasi tayo is mag-help. Tayo is para nasa isang company, para tayong educator. Kaya nga tayo merong gift kasi kung wala, hindi naman tayo bibigyan yan, di ba? Then dito sa IMG, 50,000 na Fidelity Life, yung iba bumibili na ng libingan. Dito 500 pesos lang ibabayad mo. Yung family mo, hindi na mag-aalala sa libingan mo may pambayad ng 50,000. 500 lang ibabayad mo, one time ka lang magbabayad. So yun yung kagandahan dito sa IMG. Meron kang glasses. Ako nga, dahil andito ako sa Japan, kung nasa Philippines, libre na tong glasses ko para sa protection. Then, unlimited ang consultation and dental natin. May mga discount pa tayo sa mga medical center. Pati yung ating vaccine, may discount tayo pag IMG member. Then, pati yung immediate family natin, may discount. Meron tayong 1,000 pesos sa mutual fund. May healthcare access tayo. Pwede tayong maging life insurance agent. May certification. Nag-attend din ako. So, I'm certified. Naghihintay na lang ako ng aking certificate. Then ito din, meron din tayong income dito, makakatipid tayo, may income pa tayo. Meron tayong mga investment seminars na matututo tayo, may trading platform kung nagte-trade kayo ng mga stock. Ako nag-aaral din ako ng trading ng forex, mga Bitcoin and stock. Isa rin 'yan sa mga business ko. Meron tayong Palawan Padala. Nandito na ang ating mga anong tawag dito, policy, ipiprint na lang natin. Makakasave tayo sa mga non-life insurance, sa mga real estate. Meron tayong discount sa memorial lot and entrement packages. So hindi na natin kailangan kumuha. Andito na. Then mga discount natin sa mga courses online, memorial concierge, asset preservation, yung mga ari-arian natin. Makakatipid tayo kasi yung usually daw na magpapamanage ng kanilang mga ari-arian is 100,000 ang binabayad dahil tayo is IMG, nasa 20,000 lang yung bayad natin. Then auto program, magkaka-discount tayo. Then ito nga, meron tayong own business, be a financial educator, own your time kasi nasa bahay ka, online system, help families achieve the income you want, become debt-free. Then you can travel the world, pwede ka mag-vacation, mag-cruise, convention. Then katulad nga pinakita ni Miss Sheila, merong free na watch, no? So ayan, kahit ako, I have Rolex watch. Meron akong 4, isa binenta ko. So I think I need another one. So yan, makukuha din natin dito at free car. So yung 2 car ko, binenta ko na. Meron pang natitirang isa but I need a new one. Gusto ko rin itong ring and pin. Then free healthcare, no? Pag uwi namin ng Philippines, meron kaming healthcare but mas maganda yung marami kang free, no? Then powerful member
tasks portal, dominate tools, kasi andito na, kiklik mo habang nag-work ka, nag-work na rin para sa'yo tong company na to. Then newsletter, Neuracash, hindi ka napipila sa bangko para kunin yung iyong commission. Pwede mo nang ilipat. Ang ginagawa ko, yung commission ko, nilalagay ko sa sa aking anong tawag dito? Sa aking mutual fund. So hindi na galing sa bulsa ko. Then para sa mga nasa abroad, pwede niyong i-withdraw yung pera niyo anytime. Kasi yung iba, nasa abroad, wala daw silang salary, dito sila kumukuha sa IMG na pambuhay nila, nasa abroad sila pero hindi pa sila umuwi. So, kailangan pa nilang mag-decide, no? Then we can attend events sa ibang bansa. Then makaka-attend din tayo ng mga exclusive runs and contests. At pag nasa abroad, biruin mo, meron ka ng the accidental disablement benefits because member ka ni IMG, nasa 500,000 or more, at saka meron ka ng international membership na accidental death benefits, burial, accidental medical reimbursement, act of terrorism, unprovoked murder, and assault, accidental disablement. So yung mga yan is ibibigay dahil tayo is member ni IMG. So kung gusto nating kumita, hanggang 2 million a month is or more, pwede daw natin kitain dito. 'Di ba? Kung nagmamadali tayo mag-success, baka yung iniipon natin is kulang, matagal pang panahon, dito kaya natin gawin. Alright, sabi nga, time is time. Kung meron tayong oras para ibigay sa pag-aaral natin and understanding how money work, for us, hindi na tayo mag-work masyado, so yung time natin is magiging free. Sabi nga, knowledge is potential power. Hindi sinabing ang knowledge is power. Knowledge is potential. Kahit ang dami mong inaral, pag hindi mo ginamit, knowledge without action is dead. No? Knowledge with action is success. So yon. So eto yung sinusundan ko, knowledge. Kahit pala ang dami mong nabasang libro ka, ba't hindi nag-a-asenso ang buhay? Dami nang nabasang libro, ang dami nang napanood na mga YouTube. Because knowledge is potential power, potential lang pala yon. No? Without the action, knowledge is not success. Alright, so sana marami kayong natutunan today. Ayan, ang ating campaign is make 30 million Filipinos in 2030 na maturuan natin. So we are here to volunteer. So lahat tayo is volunteer lang. So ayan, sana marami kayong natutunan today at yung mga computation na yon, maganda pag kinumpute natin, magugulat kayo kung nasaan tayo sa financial. Alright, so I have lessons. So yung gustong mag-attend ng lesson ko ay meron akong paid lesson at meron din akong free lesson. Siyempre, always paid is better than free, but I'm here to help. All right, so thank you so much. Back to our host. Sana marami kayong natutunan today. Maraming salamat, Miss Grace Stein, all the way from Okinawa. Welcome everyone. Andito pa ba ang lahat? Ayan, so ang dami nating learnings, no? So yes, shout out, no, sa ating syempre sa Chiba team natin na narito nakahabol din, no? Of course, Miss Mary Grace Matsumura. We also have Sister Carol Marine na nandito sa Las Piñas, of course, and from Cebu na medyo ang connection, kaya yes, Sir Archie Villar all the way from Cebu. So thank you very much, Miss Grace. Kaya ito yung aming pinaka gusto namin i-share, no? Hindi lamang sa ating mga naririto, kundi diyan din sa lahat, no? Global na ating mga kababayan, no? Especially nasa ibang bansa. I know, ma-reach out nyo kami kasi global na rin po itong ating social media, no? So kahit saang sulok man tayo ng mundo, naroon. Of course, because of this technology. Ayan. So kung gusto nyo po, no, kung gusto nyo, no, na ma-reach out din po kami on how to join in this prestigious school. O, diba? Yes po. Contact lamang po kayo sa amin, no? Aming no? For sure, mag-message lamang kayo para ano namin din kayo, no? Ma-reach out din po namin kayo how, no? Kung papaano ang setup para marating natin, no? At ma-connect natin sa International Marketing Group. Ayan, so sana, no? Ask tayo ng isa sa ating kasamahan, no? Ewan ko lang kung hindi ba busy, no? Si
Si Sir TJ Tismo, alam ko out of town daw ito siya. So, can you share why you joined IMG? And what is your, ano ang iyong, na-message ko pero alam ko nasa out of town siya. So, pag hindi makapag-unmute, okay, so I will do the sharing. Anyway, no? Yes, inaabangan ko lang si Sir TJ, but of course, no, ito yung isa sa pinaka magandang magandang despite of pandemic. Opo, itong ating sistemang to, no? Kasi mag-1 year pa lang din ako, no? Yes, di ba, Miss Grace? Nagkakakilala din po tayo is during nung nagkasagsagang pandemic, di ba? Hindi pa talaga tayo nagkita personally, but of course, because of this powerful tool, no? Itong online system na to, yes, nagkaka-connect tayo. Isang link lang naman ang pagitan natin, di po ba? Yes. Of course, no? Because of this system, because of this community rin. So, di ba, parang nadagdagan yung ating lakas ng loob din. Kaya kasi dito talaga po globally, no, mostly na ating mga kasamahan dito, mga members is nasa ibang bansa. House managers, nako, saludo rin po ako sa mga OFW kasi talagang ginagawa nila ang kaparaanan kahit nagtatrabaho sila, nagpukuskus, no, ng kusina or ng banyo, talaga as long as meron silang headset na nakatago lang sa bulsa yung cellphone nila, o di ba? Para-paraan lamang, no? Para lang makapakinig ng ating financial education. Kaya yes, ito pong isa sa pinaka gusto ko ring i-share, no? Kasi nung itong dumating tong pandemic na to, wala na talaga tayong mga racket, hindi na tayo pwedeng lumabas. Nandito na tayo sa bahay. Kaya very good thing talaga itong online system na to kasi ito talaga din po ang new normal. So kailangan nating i-adapt itong panibagong online system kasi sanay tayo sa face-to-face, 'di ba? Makipag one-on-one, makipagkitaan ng one-on-one, no? But for me, yes, no, this is the easiest access. Diba? Kasi wala ka ng pagod. Hindi ka na mapapagod na riyan na lang. As long as, for sure naman, meron tayong mga smartphone. Let's use that smartphone, no? Na productive. Hindi yung puro negative issues ang ating susundan or yung mga political something, diba? Good news din naman yan, no? But of course, we have to innovate also, especially this kind of online system. Kaya, yes po, ano pa ba? Of course, no, as mother, as a full-time housewife, and I am very much thankful, no, of course, with Miss Grace, kasi because of our personality development, di ba? From John Maxwell, I am very honored and thankful din po kay Miss Grace Stein. That's why I share also the system of international marketing group. Kasi alam ko, education po talaga ang pinupush ni Miss Grace Stein. Di ba? We share. No, ganun lang naman ang magandang magandang ibabahagi natin, no? Sharing ideas are here. So, of course, alam ko, no, may magandang patutunguhan yung ginagawa natin. Kasi sabi nga, kung ano daw ginagawa natin, presently, of course, I'm sure, productive ang ginagawa natin dito, di ba? In 22 years in the service na si IMG, in short, meron na pong nauna sa atin, and because of this online system, sasakay na lang tayo kung anong merong sistema si IMG. And of course, we are here together with Miss Grace Stein. Unpaid po tayo rito. We do the mission by the heart. Kaya ito po yung gusto din po namin. So globally, hello world, everyone. Message lamang po. Kung message niyo po si Miss Grace Stein, and of course, ako rin po, Mrs. Sheila Reyes, mga taga Mindanao, global, diba? So reach out nyo lamang po kami. And I guess, no? So Miss Grace, para po sa ating mga naririto, shout out ko lahat. Nandito tayo, Sir Archie, no, na nasa Cebu, na meron din siyang every Saturday na
bisdak, no? Radio program. Diba? Ito yung maganda talaga. No? Kailangan nating gawan din ng gamitin natin itong way of communication, sa radyo ka man, no? Or itong ating itong medium na to, yung social media, abay gamitin natin ng maayos. Thank you very much, Ms. Grace Time, for that very clear information, especially doon sa DIME method, D-I-M-E. Only here in IMG din po lang namin nalalaman. No? Dito lang po namin din po ito natutunan. Kaya, welcome everyone. I-connect lamang niyo po kami para ma-assist din po namin kayo. Okay, thank you very much. Our guest for today, Miss Mary Grace Matsumura. Of course, members in the house, we have Miss Carol Marin. Yes, can you show your camera? Of course, si Sir TJ na nariyan sa Chiba, part of Chiba. I know, medyo may kabisihan siya, no? At ito yung pinakamaganda na kahit multitasking, ika nga. So, yes, join us, no? Globally po tayo, global po tayo. So, thank you very much, everyone. Yes po, back to you. Paano ba? Ako palang host, no, Miss Grace? Paano? All right. Yes, I know. Ayan. Thank you so much. Diba? Masaya ang ating usapin. Yes, parting words, Miss Grace. All right. Thank you so much, Miss Sheila, sa ating live today. At least marami sana ang makapanood nito kasi syempre Sunday yung iba nasa church, alam ko it's family time, but yan, may time naman tayo makinig, so yung pang-drama natin itigil ng konti, palitan natin ito because alam niyo yung DIME method of calculation, that is so good na nagulat ako. Isa yan na learnings na natutunan ko sa sa IMG, sa financial planning, talagang tinuturo 'yon, at saka sa life insurance, kasi yan din ang isang tinuro. So yun ang importante pala, yung DIME method. Nung una sabi ko, ang dami ko ng insurance, 3 na nga yung insurance ko, akala ko sobra na, kulang pa pala, ang laking kulang. At isipin nyo guys, wala pa akong anak, wala akong pinag-aaral kasi wala kaming anak. 'Di ba? So kung isipin kung ilan ang anak, mas malaki, 'di ba? Baka mahirapan tayo, 'di ba? So and we always want to help others na ma-share natin kasi if we don't do something, nandun tayo nakafocus. Kung nag-work tayo ng per hour, doon na tayo yung hindi daw yan magbibigay sa atin ng kumbaga fortune. Pag gusto daw natin ng fortune while working for our living, we are already working more for our fortune. So yung for living, para lang may pambayad sa bahay, may pagkain, yung pangbayad ng ilaw, tubig, yun lang daw yung for living. So give them the time that they are paying you. So kung ang bayad sa iyo is $20 per hour, that's the service you are giving them, $20 kasi yun lang yung binigay mong service. But if you invest in your fortune, yourself, mas malaki yung inyong kikitain kasi that's the service you give. Sabi ko, paano kaya pag halimbawa iisipin mo yung yung commission mo or something na kinikita mo, hindi pala yun because God knows how to serve you. God knows how to give you, to reward you. So yung reward is better daw than the salary. So ayan. So okay, so thank you so much. Maraming salamat, Miss Sheila, Miss Carol, TJ, Miss Grace, and Mr. Archie, sa ating leaders. Thank you so much. Thank Ayan. you, Miss. Thank you, Grace. Thank you very much. Thank you so much. Sana ma-share natin to. So, ina-record Oo. ko. This is recorded. So, you Maglilib can na ako ha. to your friends. Yeah. All right. So, Oo. thank you. Hi. Thank you, Miss Mary Grace. Thank you. Thank you. everyone. Thank you Thank you, all. Miss Grace. Bye. Have a More good learning. weekend. Bye-bye. Hello. Remember. Oo. Bye.